Hello, my name is Nico. Hello, my name is Nico and this is my first webcam review ng Logitech C920. Okay. Para dun sa mga taong nangangarap na mag-live streaming, Facebook Live, Twitch, YouTube at marami pang iba. Ito yung mostly highly recommended na webcam na pwede nyong gamitin. Itong Logitech C920 Pro na bilhin nila ng aking supportive na misis sa halagang 2,699 sa Shopee. Okay, tingnan natin kung sulit nga ba yung ating pera dito sa webcam na ito. Let's go! Hello guys, ito na yung ating C920 Pro HD webcam. Ito yung camera niya na merong Full HD 1080p video calls and stereo audio with dual mics. At isa pang features niya is yung kanyang autofocus and light correction. So, it has 78-degree field of view. So, compatible siya sa Windows and Mac. And gumagana din siya sa mga Skype, Google Hangouts, FaceTime for Mac, XSplit, and OBS. So, ito kung titingnan natin, ito yung kanyang pang-mount. Yung surface nito is goma. So, hindi ka nakakabahan na magagasgasi yung monitor kasi goma nga ito. Goma yan. Then, ito yung na-adjust. So, pag minount mo siya sa yung monitor, pwede mo siyang i-adjust kung gaano kalaki yung monitor, swak na swak yan. And yung camera mo, pwede mo siya ding i-adjust. Kung gusto mo nakatayaya, nakataob, okay na okay yan. And yung cable niya is 5 feet yung haba. And yung kanyang USB, so compatible siya sa Windows and Mac. So mamaya, itatry natin siya sa ating computer so para makita natin yung kanyang quality talaga. So ito yung actual test ng ating C920 HD Pro webcam. So, kitang-kita nyo, napakalinaw nung ating video. Wala akong masabi. Bilang beginner, recommended ko talaga sa inyo to. So, yung movement ko, walang hang. And, yung audio lang talaga yung pinaka-counts niya. Yung gamit kong audio ngayon is yung nanggagaling dyan sa ating webcam. So, medyo mahina, pero sulit na yan. Kung bibili ka naman ng microphone, then dito na. So, test din natin yung kanyang autofocus. Ayan yung autofocus niya. So, kung ikaw ay magbablog ng mga beauty products, so, yan. Saktong-sakto yan. So, ayun, dun na natin tatapusin yung ating
unboxing at review ng C920 HD camera. So comment below lang kayo para alam ko na yung mga suggestion nyo, and patulong na rin paki-subscribe yung ating channel, and pahit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga latest video na i-upload natin. Maraming salamat.